rito yung 160 SL. Ito yung 160 SL. Ang kahan niya ngayon ay itong kay Renz Haskogin. Pero dahil walang racing, ang balak ko ay ito nga yung 160 SL. Balak ko pagandahin na lang, ayusin ko, at aayusin ko yung makina. Gagawin kong pang ano ko, pang laro-laro. Ako naman ang maglalaro. Ayusin ko, gagawin kong maayos-ayos naman ang itsura, hindi ganitong race bike na durug-durug. Gagawin kong ano siya, panggamit, pang-akit ng bundok. Okay, start ko na. Baklasin! Ito na, nakakalas ko na yung makina. Napagkalas ko na yung makina tsaka chassis, tsaka yung mga pairings. Ito, ayan, ito, ayan, ayan, sa gilid, tsaka ito pa, butas-butas yung ano tawag dyan, leg shield, footboard. So, tingnan nyo, ang dumi. Pininturahan ng ano to, Pilox. So, napatira ko yung kay Bilayski. Makina, bibiyakin ko to. Sige pa naman yung iba. Dalawa yung lens nito, isa dito sa raso. Kaya nakukuha, pero yung nandito hindi nakukuha. Ayan na. Ito. Kaya lang boss, may mga Pilox eh. Sige, tatanggalin na lang natin yan. Bala kong pang show eh. Show na pang share. Anong kulay yan? Black na lang din. Hindi ko rin alam kasi bala ko yung motor, orange o kaya blue. Eh kung ano, yung chassis, i-black ka lang. Oo, bagay yun sa orange. O, orange saka black eh, no? Ano boss? Ano boss? Basta. Ayos naman. Ito mainit. Wala na. Pinalas ko yan kanina eh. Bilis boss ha. Eh, mo lang ha. nahiya ako sa'yo eh. Sabi ko kasi umaga eh. Yan ang problema yun eh. Nahiya tuloy ako. Tayo sa KFC. Pilox na dati yan? Merong may parting ano eh, Pilox eh. Ang ganda nito ah. Gusto ko rin to ah. Pang vlog yan. Oo, pag gumagawa ako, pag madilim, Mura lang yun. merong binugahan kasi ng ano ito. Siguro yung kita lang. No? Ito. Yan. Sige, tanggalin na lang natin yun. Sige boss. Oo. Bilay. Dito tayo sa KFC. Hindi KFC na ano ha. Kentucky. Ano ibig sabihin ng KFC? Kevin. Ano, Kevin Francis Claire. Papa ko, tsaka kapatid ko, tata ko. Ah, tatlo kayo. Grabe yung ano nun ah. Gagawin pa ba yun? Oo. Bangga yan. Adventure? Yeah. Hindi, Montero yan. Montero? Sige, balik ko mamaya. Mga... Ha? Ano sige babalik? Pagka nagsisimula ka na, kakain lang muna ako eh. Sige, boss. Oo, boss. Sige, Okay, thank you. Dito lang sa Marcos Highway.
Okay, bibiyakin ko ngayon itong crankcase. Kukunin ko yung signal kasi ipapabalance ko. Tsaka yung bore ng crankcase ay lalaki ako para pumasok yung 63 na block. Yung magneto kailangan ito cooler para makahugot. Baliktad yung ikot nito eh. Ayan. Stator. Stock stator. Meron iba maliliit eh. Tingnan ko itong cover dito sa gilid. Sa may oil pump. Susunod kong tatanggalin ito. Tanggalin ko yan. Yan, mabiyak na. Kalahati. So ito yung crank. Crank ng Mio. Yung crank ng Yamaha. Naka-offset siya. Ibig sabihin na naka-offset, hindi siya perfectly centered sa block. Yung likod ng piston. Naka-offset yung pin niyan eh. Hindi siya centered sa piston. Pag sinukat dito, 36.5, 37.5. Mas maluwang ito. Ano tong mas maluwang? Yung exhaust. Mas maluwang exhaust. Ibig sabihin, yung piston natin, kapit ko rito, ibig sabihin yung piston, mas maluwag yun dito. Piston ring pa. Ito walang gasket. Tingnan mo, sagad, sakto. Sagad na sagad. Kailangan talaga may gasket. Walang gasket para mataas compression. Ang hindi ko lang masasabi, kasi pagkakaalam ko, itong crank natin, naka-off center nga, nakaganon, nakababa. Ay hindi, pwedeng ganon. Itong block natin ang nakaganon. Nakababa dun sa ano eh, kasi maluwag sa exhaust side ng 1mm. Ibig sabihin, naka-offset to ng 1mm. Kung titingnan ko rito, yung 1mm, di ko malalaman kung naka-offset nga ng 1mm. Kung sa mata. Pero sa pero sa design ng crank, naka-offset siya para ma-lessen yung friction dito. Yung rubbing friction sa intake side. Kasi pag sa power stroke, pag putok, pag tinulak nung apo yan, hindi siya exactly gitna, kaganon. Nakahilis ng konti ito para yung friction malesen at mas madaling itulak pababa. Duduling na ako kanina ko pa sinusukat eh. Wala akong tamang tools. Kailangan ko siguro ng kailangan ko ng basta yung crank naka-offset ng 1mm doon. Base sa piston Ako lang yun Baka merong dyan. Mga expert dito sa makina. Tama ba yun? Teka, baka mali ako
Okay, palit akong battery. Tinanggal ko tong piston, stock piston. Susukatin ko yung reciprocating weight. Sukatin ko yung weight ng piston tsaka itong rod. So, ito ay 40 grams. Ito yung piston and ring, and piston, ring and rod, piston, pin and ring. 103.9 grams. Okay, ayan. Stock yan. Susunod naman, tabi muna natin to. Okay, nilagyan ko ng alambre. Ito lang alambre. Kunin ko yung weight na magbabalance yan. Yung magbalanse. Oh. Let's do the math. So, ang rod natin kanina, yung rod weight, yung nakakabit siya sa dulo is 40. Yung piston natin is 103.9. 103.9 grams. So, itong dalawa, 143.9 grams. Yan yung timbang ng rod, 40 grams, piston, 103.9 grams. So, total reciprocating weight is 143.9. Ngayon, ito yung nakabalance na weight natin. Nabalance natin siya. Timbangin nga natin itong yung weight natin, pabigat natin para mabalance. Ayan. Usin ko na nga. Siyempre kasama alambre. 48.9. So, yung pabigat natin, pabigat. 48.9. So, plus piston. Hindi, plus rod. Mali. Plus rod. Kasi kasama yung rod 40 grams. Ilan yan? 88.9 grams. 88.9 divided by 143.9 equals napanood ko lang to sa meron isang gumawa nito pag-compute ng balance factor sa YouTube. Lalagay ko yung link So 88.9 divided by 143.9 equals 61% times 100 syempre. So 61.78 hindi
Balance factor. BF. The words to say goodbye. Don't know why Yan, sinubo na. I can't find Naliha the na. words to say Sige. Testing na natin. Vlog natin, vlog. Vlog natin, vlog. Oh, kunin ko yung tali. Ayan. Okay na. Kuha akong tali. Magaan lang naman. Kulay black lang siya. May konting glitters eh. Kasi napinturahan to ng Pilox. Tinira ng Pilox nung dating may-ari eh. Kaya pinapinturahan ko ng maayos. Ayos. Ayan. Hindi sampayan to ah. Ang tawag dito ay light stand. Hindi yan sampayan. Ito. Hindi rin yan sampayan. Okay. To be continued.